Oh, game. Yun mga kapre, welcome back sa Paris Joker TV. Panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo. So ngayon nga mga pre, pupunta tayo sa Tara-Tara season. Titignan natin yung bantay ba to na Eco Park na pinapasyalan nila. So kasama ko si Wendy. So dito na kami sa Don Benito. Let's go! So yun mga pre, dito na kami sa Balakag. So medyo mataas na yung nakyat natin. So dyan si Wendy. Let's go! Yalo. Mga pre, lakad-lakad muna kasi nga masyadong mataas. Yun naman, diba? Sana simento na. So sasakay na naman tayo. Subukan natin dito sa simento. Yun mga pre, nandito na tayo sa Balakag, Puso Rubio. So nakakyat na nga tayo. So tingnan nyo naman gano'ng kataas yung inakyat namin. So nandyan pa rin si Wendy. Makyat pa rin. Aya! So dun pa kami pupunta. Let's go! Wow! Oh, Tara-Tara na oh. So, welcome to Tara-Tara. Tara-Tara season. So, ang hanapin na lang namin kung saan yung bantay na to. Yuhuu! So yun, bike lang tayo mga pre habang ganito ang mundo. So grabe ang taas ko nito. Tayo, sana lang tayo. Wow! Stop na tayo. Hintayin natin si Wendy.
Yun mga pre, so nandito na tayo sa Tara Tara season. So galing naman tayo dun sa ano, tataas. Yan si Wendy. O ba? So tignan nyo naman yung view dito. Early morning. Maraming blind pa. So yun mga pre, nandito na tayo sa Bantay Bato Eco Park dito sa season. So kararating lang namin. So may mga visitors na rin. So kung pupunta ka dito, kailangan mong mag-register dito sa kanilang ano. Mga pre, pupunta tayo dun sa ano, sa bundok na part nitong Bantay Bato na to. Kasi nandun yung mga ano, mga instagrammable ano daw. So maglalakad ka muna papunta diyan. Mag-hike muna. So kasama ko pa rin si Wendy. Hi! So may mga pa downhill kami din sila dito. Pero masyadong mataas, hindi natin kaya. So yun mo pre, dito na tayo sa Bantay Bato Eco Park. So yan, meron siyang bayad, entrance fee na 20 pesos. Yun mo pre, so nandito tayo sa Duyan. Dito tayo sa Duyan. So kaya ba ako nito? So nandito na kami sa Bantay Bato. So relax muna kami dito sa may upuan. Chill lang. Tignan nyo naman ang ano, view. Diba? So dito lang yan sa Tara Tara season, Pangasinan. So mamaya maliligo kami. Diyan! Let's go! Akyat din tayo. 3 to 4 persons only. So yun. Tayo. Yun mga preso, nandito na tayo sa taas. Parang tree house. Yun. Yun mga pre, welcome to Bantay Bato season, Pangasinan. So ngayon naman pupunta tayo sa Bird's Nest. Yun, punta tayo. So pupunta muna tayo dito sa pang instagrammable spot dito sa Bantay Bato Tara Tara. So bago ka makarating dito, baba ka muna sa mga ganyan na ano, daanan. So yun, akyat ka dito, may daanan ginawa sila. Bird's Nest. Sige. So ako muna ang mauna dito. Yun mga pre, nandito na tayo sa Bird's Nest. So pipicturean tayo ni Wendy. Let's go! Ito yung view dito oh. Wow! Pwede kang matulog dito. Oh, game. Yun! Yo! So kasama ko pa rin si Wendy na
picture is life. So, picture. So, yan. Relax muna tayo dito. Mamaya subukan natin yung maligo. Kasi nga, gusto kong maligo dyan. Kung gusto yung pumunta dito, mayroon siyang entrance fee, environmental fee daw, 10 pesos. Tapos, pag nandito naman kayo sa mga spot, mga Instagrammable spot, eh, may 20 pesos ulit. So, yun lang mga pre. Relax muna tayo. Let's go! Nga mga pre, nandito tayo sa web. So, yun mga pre, dito rin tayo sa web. Yun. So, so, yun mga pre, tapos na kami mag-picture dito sa sa bundok. Mga bird's nest dun sa taas. Tapos balik kami doon sa may bike. Tapos hinan ko akong maliligo. So ikot pa tayo. So sarap ng mga gabi dito, oh. Oh, diba? Buti pa yung mga gabi may dilig. Nadidiligan. Ikaw kaya? Nadiligan ka na ba? So yun mga pre, naglalakad pa rin kami papunta doon sa mga cottage. So doon tayo galing kanina. So yun mga pre, nandito na tayo. Woohoo!